Sus, hindi ko nakita. Ano, Noel, kaya pang pababain? Ha? Noel? Noel? Ano? Pababain mo, baka masyado mataas na siya. Baka maano na naman ang hangin. Ang bilis mo. Noel! Ano na siya? Noel! Ayun na, lumipad na dun. Hindi ko alam kung nasundan ko lang. Hello guys, nandito tayo sa rooftop nila Teacher Emmy at ni Prof. Ray para magpalipad ng drone. So ito yung nabili natin sa Shopee na SG906 Pro Max The Beast 3. So ito wala pa siyang pangalan, papangalanan natin siya. Kung titignan natin ang itsura nitong drone, yan, meron kayo nakita rito na parang kalabaw, di ba? So, yan, yung kalabaw, parang kalabaw na yan. So, ang naisip kong ipangalan dito, dahil yung kalabaw namin sa probinsya, ang pangalan Tonya, so ipangalanan natin siya ng Tonyo. Ito na si Tonyo ngayon. Ngayon, paliparin natin si Tonyo. I-test flight natin si Tonyo rito sa rooftop nila Teacher Emmy. So, ito siya, pakita natin siya. Bago natin siya paliparin, kailangan naman natin siyang i-calibrate. Yan, maganda siya. So, natin siya itapat, banda rito. Ang gagawin natin, calibrate muna natin siya, i-turn on muna natin yung mga dapat turn on, katulad itong remote. Turn on muna natin itong ating drone. Okay. Yung narinig nyo na nag-turn na siya. Turn naman natin itong remote. So yan. So ang una, i-calibrate muna natin siya. Ayan. Calibrate tayo ng beat. Calibrate natin siya ng clockwise. So, i-nose down naman natin. Calibrate natin siya ng clockwise din, pero vertical siya. So, yan. Nakita natin ano na siya, calibrate ko siya. So i-calibrate naman natin yung ating gimbal. So after nun, connect muna natin itong cellphone natin. So yan, nakita natin yung nag-beep na siya ng mahaba. So nagkaroon na siya ng GPS, naka-GPS mode na siya. So i-connect na natin sa Wi-Fi. So naka-ano na siya, naka-connect na siya. Punta na tayo sa app. So lagyan natin dito para Teka. so start tayo. Ayan. Okay na. So makikita natin na kakalibrate na siya kasi yung camera ng drone, nakikita natin si video dito sa cellphone. Angat natin to. Ayan. So para ma-document natin, i-screen ano muna natin.
screen record natin. Ayan, nag-screen record na siya. Tapos record din natin sa video. Okay. So, simulan natin paliparin. Nakikita natin lumalaban siya sa hangin, medyo malakas ng hangin. Pero so, lagyan natin sa 100% yung kanyang speed. Sabihin natin, tulungan natin sa parking. Kita? Noel, hindi ko nakita, Noel. Teka, lalayo pa ako. Kita mo dyan? Ako hindi ko kita eh. Sus, hindi ko nakita. Si Noel na lang ang pipicturean ko. Well, pababain mo na. Hindi po ata siya nakaikot ate. Yung view niya yan, umiikot na siya. Ano, Noel? Kaya pang pababain? Ha? Noel? Noel? Ano? Pababain mo. Baka masyado mataas na siya. Baka maano na naman ang hangin. Ang bilis mo. Noel! Ano na siya? Noel! Ayun na, lumipad na dun. Hindi ko alam kung masundan ko lang. Hindi ko masundan kasi kailangan nakaano siya eh. Ano, bumabalik na? Ayan, bumabalik na siya. Sige, balik na, balik. Home. Home base ka na, home base. Hindi ko mawano, hindi ko siya makita. Ayan, Noel, pabalikin mo na, Noel. Pagpunta na siya dito. Ikot siya doon. Umiikot-ikot po. Ay, gala. Dito na. Uwi na. Noel, pabalikin mo na, Noel. Ano? Saan siya pupunta? Ano, kaya pang pabalikin? Pabalikin mo na. Bumabalik na? Hindi ko naririnig yung sound eh. Baka umano sa aeroplano, sumabit. Noel, pababayin mo na. Nasaan na? Ayun o. Yan, pabalikin mo na, Noel. Oh, baka lumampas.
Huwag mo nang pataasin, Noel. Papabayin mo na. Hindi ko pa makita. Baba na, Noel. Baba na. Dito banda. Dito siya sa banda. Dito. Huwag sa... Patitingin namin dito. Dito banda, Noel. Oh, maano na naman siya. Kaway tayo. Hello! I-orbit ko lang ha. Oh, nandito. Nandito siya. Ayaw, may ikot-ikot. Oo, lalayo pa, Noel. Huwag mo na palayuin. Mahangin. Kailangan makalanding na siya. Dito pa nag-e-enjoy. Iniikot kasi ni Noel eh. Ito naman yung in-orbit tayo yan. Hindi naman tayo. Dito po. Ay, kami ang tingnan mo. Baka tingin na iba. Noel, pababayin mo na dito. Makakabalik ko na ba ito maganda? Nakangawit na nga din ako eh. Return home natin. Tingnan natin kung taga magre-return home siya. Pinisap ko siya. Ate. Oh. Hindi ko makita eh. Si Noel na lang. Ano yun na naman? Noel, pababayin mo na. Mag-return home na yan. Pabalik yan. Oh, dito yata. Baka dito sumabit sa ano. Oh, babagsak Noel. Dito, Noel. Noel, dito, dito. Noel, dito banda. Noel, Noel, dito banda. Pababa na siya naman. Nag-landing. Sa ibaba. Sa iba siya naglanding. Where you going, baby? Jaja, wala tayong marang. Baka umay. Ayan na, ayan na. Papalig na dyan. Asa na dyan? Ah, nakabalik siya ng ligtas. Talaga. Welcome back. Tagal mo sa air ha. Thanks na. I got nothing to hide.